So yung mga guhit-guhit po na kulay puti, ito po yung mga abo na yung mga gumugulong na bahagi ng lava dome nandyan sa taas ng bulkang ngayon. So kapag nag-rockfall po or may nalalag na bato, yan po gumugulong. And pag nagbasag-basag po ito po yung naiiwan. Pero so far naman po, yung mga puti-puti na yan, nandiyan na po yan since yung last year, October 2022. Actually ngayon, wala kaming na-detect na na mga rock falls. So mga pa po yan, yan pa po yung mga noon na tumulong. So medyo medyo ngayon, medyo kitang-kita dahil sa yung medyo pa-dry season na kasi tayo, so medyo maaraw lagi. So nakikita siya. So ngayon po nakataas pa rin ng alert level 2. So iwasan pa rin natin yung pagpasok dun sa rekomendasyon namin huwag papasok dun sa ng 6 kilometer permanent danger zone dahil may mga nalalaglag ng mga pato dun sa loob na pwedeng magdulot ng yung pyroclastic flow.